siya. Daigdig ay sa saya. Eto naman yung tangkay. Tangkay, di ba? Tama ka. Tapos, eto yung ugat. Teka, asa na ba yung ugat? Ba't hindi ko makita? Yung ugat, nasa ilalim ng lupa, kaya hindi mo yan pwede makita. Kung asa ilalim ng lupa yung ugat, di bunutin natin tong halaman. Hindi pwede. Naku! Anong ginagawa nyo? Ba't nyo yan hinihilan kung mamamatay yung halaman? Huwag nyo hilahin yung ugat. Ano ba gusto nyo malaman? Kasi gusto ko lang pong malaman kung ganito talaga karami ang ugat. Ganito? Oo, ganito talaga karami ang ugat ng mga halaman. Dahil kailangan nila yan eh. Para sa buong ugat. Ang ugat ay para sa pag-inom. Ang ugat ang umiinom ng tubig. Hindi ah! Ang dahon ang umiinom ng tubig. Hindi, ang ugat yan kapag nagdidilig, sa lupa binubuhos yung ugat. Yung sa lupa binubuhos yung tubig. Hindi! Dahon nga eh, dahon ang umiinom. Ugat, dahon. Ugat, dahon. Nako, sandali lang ha. Mabuti pa, para magkaintindihan kayo, meron na lang ako sa inyo ikukwento. Nalalaman natin kung paano nga ba talaga umiinom ang halaman. Kung sa pamamagitan ng dahon o sa pamamagitan ng ugat. Tsaka malalaman din natin kung anong silbi ng tangkay, pati yung bulaklak. Ano po yung kwento? Makinig kayo mabuti ha. At kayo din, makinig kayo. Ang pamagat nitong kwento na to ay, sino ba sa kanila? O, ganito yung kwento. Sa isang hardin, may isang halaman na hindi hamak na mas maganda kaysa sa ibang halaman. Ngunit isang araw, ay nagkaroon ng pagtatalo ang mga bahagi ng halaman na ito. Ay, ang ganda ko talaga. Lagi nalang tinititigan ang makukulay kong petals at inaamoy ang aking bango. Ako talaga ang pinakamahalagang bahagi ng halaman. Naiinggit ka lang dahil ako talaga ang tinitingnan nila dahil mas malago ako kaysa sa'yo at saka mas matingkad ang kulay ko. Isa pa, ang hugis ko parang puso. Kaya ako ang tinitingnan nila dahil ako ang pinakamahalagang bahagi ng halaman. Ops! Teka muna! Aba! Ako muna tingnan nyo, no? Ang tangkay. Aba, nakatindig ako ng diretsyo. Matibay at matatag. Walang duda. Ako ang pinakamahalaga. Matingkad ba naman ang kulay mo at saka yung hugis mo, hugis puso ba? Hindi. Aba, mabango ba kayo? Hindi. Ako lang ang makulay at mabango. Aba, pabihira. Aminin nyo na. Aminin? Hindi ang bango, kulay, o tindig ang mahalaga, kung hindi ang tungkulin. Baba, ako din naman yata may tungkulin. Mas pinakamahalaga ang tungkulin ko, ano? Ako ang pinakamaimportanteng bahagi ng halaman. Hindi, yung ugat. Ang ugat ang pinakamahalaga. Ako rin, mahalaga rin ang tungkulin ko. Pinakamahalaga ako. Sabi nang ako eh. Ako kasi walang duda, wala nang kailangang pagtatalo dahil ako talaga ang pinakamahalaga. Hindi ako papayag. Ako! Ako! Ako ang pinakamahalaga! Mayayaman kayong tatlo dahil wala kayong pinakipat sa akin. Hindi ako papayag. Wala talagang gustong magpatalo o umamin. Bawat bahagi ng halaman, para sa kanila, sila ang pinakamahalaga. Pero ano sa tingin nyo? Sino sa kanila ang tama? Tama po si ugat, hindi naman itsurang importante. Oo, kasi talo na siya kung ganun. Alam mo, ang ugat ang may pinaka-importanteng tungkulin. Siya kasi sumisipsip ng tubig. Teka, wala naman sa kwento yan ah.
Balikan na lang natin yung kwento. O sige, para malaman natin ang sagot. Sige. Ako ang pinakamahalaga. Ako ang pinakamahalaga. Ako ang pinakamahalaga. Sinabi ng ako ang pinakamahalaga eh. Eh sino ba ang umaalalay sa inyo? Ang ugat ang kumakapit sa lupa para lang tumindig ang halaman. O, isipin nyo nga. Dahon at bulaklak? Aba, isipin nyo rin kung anong mangyayari sa inyo. Kung hindi ko sisipsipin ang tubig at sustansya, anong mangyayari sa inyo? Hindi ko kaya yun. Nauhaw ko. Kayo. Nauliwas pa mo. Mahirap pala. Ay! Ika nyo na? E di, ako ang mahalaga. Ang sumisip-sip ng tubig. Akala ko yung dahon. Sabi ko na sa'yo eh. At hindi lang yun, Kel. Alam mo, hindi lang tubig ang sinisip-sip ng ugat mula sa lupa. Pati na rin yung mga sustansya na kailangan-kailangan ng halaman, sinisip-sip din niya mula sa lupa. Kung may hapa ng marami ang mga ugat. Mm-hmm. At alam nyo ba, yung mga ugat na yan, naku, kung saan-saan sumusuot yan para lang makahanap ng tubig. At kapag may nakaharang, iniiwasan nila yon. Akin na. Galing, diba? Ay! Kayo, ano sa tingin nyo yung mga tungkulin naman ng iba pang bahagi ng halaman? Teka muna, ugat! Talo pa rin pala kita! Isipin mo na lang, ha? Ako ang nagdadala ng tubig, ng sustansya, at ng pagkain sa mga bahagi ng halaman, diba? Oh, trabaho ko yun ba? O paano na lamang kung hindi makadadaan ito sa akin? Sa pamamagitan ng tangkay? Oh, ano mangyayari sa inyo? Isipin mo nga? Oh. Mawawala ang kulay ko at bango. Ako? Malalanta at maninilaw? Walang pupuntahan yung mga sinisip-sip kong tubig at sustansya. Ang may pinakamahalagang bahagi ng halaman! Oh. At saka isa pa! May naisip pa ako! Paano na kung wala ang tangkay? Sige nga, ano ang mangyayari sa inyo? Isipin nyo uli! Ay, oh. Naku, malalaglag kami! Ako? Walang makakapitan! Na? Sinasabi ko na nga ba eh! Ako talagang may pinakamahalagang bahagi! Ayaw niyo maniwala eh. Ay, naku. Ako talaga. Ako pa rin. Sigurado na ako. Ako pa rin. Ang tangkay pala ang daanan ng tubig na sinisip-sip ni ugat. Parang tubo yung mga tangkay. Dadala ng tubig. Sustansya. Tama kayo pareho. Pero alam nyo ba, hindi lang tubig ang dumadaan sa tangkay. Ano pa nga ba iba nitong tungkulin? Taga-suporta. Tama, taga-suporta. Dahil kung walang tangkay, babagsak yung halaman. At marami pang tungkulin ang tangkay katulad ng mga dahon at bulaklak ay nakakapit sa kanya. Siguro ang tangkay na ang pinaka-importanteng bahagi ng halaman. Pero ano to? Bulaklak at dahon. Ang mabuti pa, balikan na lang natin yung kwento. Sige! Teka, ha? Bakit? Sabi mo, tagapagdala? Oo. Tagapag-alalay. Yung isa naman, tagasipsip at saka tagakapit sa lupa. Eh, anong halaga niyan kung wala kayong pagkain, ha? Eh, ako ang tagagawa ng pagkain, di ako ang pinakamahalaga sa lahat. Oh. Aba? Oh. Kaya pa rin naman naming mabuhay kahit wala ka. Makulay pa rin ako at magbango. Oo nga. Panandalian lang yon kung hindi na ako bumalik.
ha? Tuluyan na ako mawala. Magugutom kayo at mamamatay. Oh, ano? Oh. Oo nga, tama siya. Hindi tayo magtatagal ng walang pagkain. Gawa ng pagkain ng dahon. Tatlong bagay ang kailangan. Tubig, araw, at hangin. Ang pagkakaalam ko po, ang tubig ay sinisipsip ng ugat. Eh, isa naman po dumadaan yung araw at hangin. Ganito yon. Yung mga dahon na yan, may mga butas yan. Diyan sa mga butas, dumadaan ang hangin, pati yung sinag ng araw. Ang dahon pala, pinakamahalagang bahagi ng halaman. Bakit? Dahil ito ay gumagawa ng pagkain. Pero, paano naman itong bulaklak? Anong silbi niya? Pampaganda lang yan at pampabango ng halaman. Yan lang nga ba ang tungkulin ng mga bulaklak? Sa pagkakaalam ko, ang bulaklak ay nagiging bunga. Bunga? Tulad ng atis. Anong nakikita niyo pag kumakain kayo ng atis? Buto! Buto? O anong ginagawa sa buto? Tinatanim! Tapos, pag tinanim, lalaki at magiging puno. Hanggang sa magkaroon ng bunga. Ma, tapos? Kaya pala, ang bulaklak pala ang dahilan kaya marami tayong puno sa paligid. Kaya mahalaga rin ang mga bulaklak. Sinabi ko na sa inyo ako ang pinakamahalaga eh. Dahil kung hindi dahil sa akin, hindi dadami halaman. Ay, oo nga no. Si Bulaklak nga yata ang may pinakamahalagang tungkulin. Dahil sa kanya nang gagaling ang mga bunga. Nga, at saka sa mga bungang ito, nang gagaling mga buto, kung saan naman nang gagaling yung bagong halaman. Oo nga. Tama, oo nga. Teka, sandali. Ano yun? Kung lahat tayo mahalaga, eh paano natin malalaman kung sino ang pinakamahalaga sa ating lahat? Ay, oo nga! Paano nga natin malalaman kung sino ang pinakamahalaga sa ating lahat? Teka muna, no? Paano nga ba? Yun na nga ang sinasabi ko, paano nga? Ha? Teka. Ano yun? Sa palagay ko, wala naman sa atin ang pinakamahalaga eh. Ha? Bakit? Kasi lahat tayo ay mahalaga at kailangan natin ang bawat isa. Ay, oo nga. O, diba? Dahil kung hindi natin gagawin ang bawat tungkulin natin, walang mabubuhay na halaman. Diba? Kung ang isa sa atin mawawala o kaya titigil ng paggawa ng kanyang tungkulin, mamamatay ang halaman. Naku! Naku! At kung na, saka bali wala namang silbi ang sinisipsip kong tubig, kundi naman to dadaang kay Tangkay. Oo nga, at magiging paliwala, wala akong silbi kung wala akong dahon at saka bulaklak na susuportahan. Oo nga, sa bagay, ano? Hindi rin naman ako makakagawa ng pagkain kung hindi ako kakapit sa'yo at saka kung wala si ugat. Oo nga! At ako naman, hindi naman ako mamumunga kung hindi dahil sa'yo dahon na gumagawa ng pagkain. Diba? Oo, tama. Tama ang bawat isa sa atin. Lahat tayo mahalaga. Mahalaga? Mahalaga tayo natin. Oo nga, walang pinakamahalaga ha. Oo. Lahat tayo mahalaga. At ang buong halaman, mahalaga. Tama! At patuloy na lumaki at lumago ang halaman. At nanatili siyang pinakamagandang halaman sa buong hardin. Lahat pala sila mahalaga. Oo. Ang ugat ang sumisipsip ng tubig at sustansya sa ilalim ng lupa. At ang pagkain naman ang nagdadala ng sustansya sa iba pang parte ng halaman katulad ng dahon. Ang dahon naman ang gumagawa ng pagkain. At ang bulaklak naman ay nagiging bunga. Tapos nun, ang nasa loob ng bunga ay ang buto. Tapos nun, itatanim ang buto. Tapos nun, lalaki at magiging puno at magkakaroon ng bunga. Masarap magmerienda. Gutom na yung mga bisita ko. Hayaan mo magmerienda na tayo, pero magpaalam na tayo sa kanila. Sige. Hanggang sa muli, mga bata! Paalam! Kain na tayo! Ako ay munting halaman.
pagka